ayan guys, may card at end screen na kayo. Sana ang video na ito ay nakatulong sa inyo. Hello mga ka-YouTube! Welcome to my YouTube channel. For this video, magbibigay ako ng tips kung paano maglagay ng card at end screen sa mga videos ninyo. Marami sa atin ang nagtatanong kung ano ang card at end screen. Ang card at end screen, ito ay nagpapadali at nagpapabilis ng pag-access ng mga videos sa mga mobile at desktop. Ito rin ay tutulong sa ating mga YouTuber para mapanood yung ating mga videos. Ngayon, sisimulan ko na ang ipakita sa inyo kung paano ito gawin. Google Chrome yung gamit natin guys. Since dito lahat nakalagin yung social platform ko, ito yung gagamitin natin sa ating video tutorial. So, click natin yung Google Chrome. Then, click natin ang aking YouTube. Andito na tayo sa YouTube homepage. Sa bandang kanan, sa itaas, makikita natin yung YouTube profile pic natin. So, i-click natin yon. Antay lang po kayo, medyo loading. Then, click natin yung YouTube Studio. Pagkaka-click natin yung YouTube Studio, lalabas yung dashboard, sa baba ng dashboard, content. Pagka-click natin ng content, makikita natin lahat ng videos natin. Mamimili tayo ngayon kung aling video yung lalagyan natin ng card at end screen. So, click natin siya. Bandang kanan, sa baba, makikita natin yung end screen at card. Click natin yung card. So, dito sa videos na to, dito tayo mag-a-add kung aling video yung ilalagay natin sa card. So, napili ko ang video tutorial ko. Click natin. Sa baba, custom message. Kayo ang magde-decide kung ano yung ilalagay nyo. Para sa akin, nilagay ko yung please watch the next video. Sa baba naman, may teaser text. Mamimili kayo ng catchy keywords. Like para sa akin, ang video na to is about tutorial. So, ilalagay ko yung tutorial video. Okay. So, dito naman, mamimili kayo kung saang parte ng video nyo ilalagay yung card nyo. Kung gusto nyo dito sa panimula ng video o sa gitna or doon sa katapusan, pwede rin. Pero para sa akin, doon ko siya ilalagay sa parte kung saan malapit nang matapos yung video. Like 30 seconds before mag-end yung video ko. Kung gusto mo siyang makita, i-preview, play natin to. Forward natin. Sa bandang kanan, taas ng video, makikita natin yung icon na eye. Click natin siya. Makikita natin yung video tutorial ko. So, ayan. Ganyan lang kasimple ang gumawa ng card sa inyong mga videos, guys. So, click natin ang save. At refresh natin. Balik tayo sa ating video. So, ayan guys, may card at end screen na kayo sa inyong mga videos. Inaasahan kong madadagdagan ang inyong mga subscriber at mga viewers sa inyong mga YouTube channel. Thank you for watching guys. Don't forget to click the bell button down below for more updates.